So yun, good day everyone. Ito na yung part 2 ng ating video nung nakaraan na yung click na nag-loss compression. Ngayon, ipapakita naman natin ngayon kung paano na siya buuin. Nakaraan kasi pinakita natin kung paano siya kinalas. So ngayon, ito na yung valve niya ngayon na yan na yung bago niya. Pinalitan natin ng bago. Honda original yan. Ito rin yung exhaust yun, ito intake. Okay, so ito na ano na namin, na-grind na. So ito yung cylinder head. Ayan, yung cylinder head niya. Okay. So yung labi nito, okay na din. Wala na ding singaw to kasi na-grind na siya. Ginamitan natin siya ng grinding compound na fine. Then siyempre ginamitan natin siya ng stick para sa pagpapaikot ng valve. Okay, so start na natin ang ating tutorial. Yon, so mag-i-install kami ngayon ng valve sa cylinder head. So kailangan nating tools ay ganito, yan o, yung valve installer. Ayan, valve lock installer. So kabitan natin yung lock. Ayan. So ingat lang sa pagkakabit yan kasi tumatalsik yan. Yung valve natin na yan. Ayan, ganyan na pag-i-install yan. Guys, make sure natin na pantay yung valve and pantay din yung valve na yun sa butas para pag kinabit natin ay pag sinalpak natin ito dito, pag diin natin pasok agad siya doon sa lock. Diin mo siya, hawakan mo lang sa likod yung valve tapos idiin mo ito sa taas. Kailangan wag diin mo diretso. Hawakan mo lang yung valve na yan, pantay mo lang yan tapos tulak mo, tulak. Kalang tutulas. Sige. Kaya o yun. So ang bilis lang siyang ikabit. Then tutok-tokin mo siya para sure na lalapat siya or ayan o. So kabit na agad. Sa meron kayo nitong valve installer na to, madali lang magkabit ng valve lock na yan. So next yung exhaust. Kabit naman natin. Then, yun. Kapit na. Tutukin mo siya. Okay. So, okay na.